Good day mga kagaws, another video for today. Ito nga pala sa akin si Bebe Boy. Ay, pogi niya, diba? O siya, ayan, diba? Opo, ayan. So pupunta na kami dun sa customer dahil nag-install kami ng TV bracket at yan. At yung ref niya, wala siyang katulong. Ito, mabilisan natin. O, diba? So ayun, nandito na kami mga kakops. Ayan, diba? Ready lang namin at ipapasok namin yung ref. Masyadong malaki yung ref. Ayan si Baby Boy, oh. O, diba? Ito, sinusukat na namin kung paanong diskarte ang aming gagawin. Ito ang aming gagawin. Ayan, oh. Ito yung ref. Napakalaki niyan mga kakops. Ayan, oh. Napakalaki. Silaki ng ano niya. Ayan, promises. Ayan. O, diba? Tingnan mo, ang liit lang ng tindahan nila madam, o diba? Uy, ayan, oh. Inaayos na ni Bebe Boy. Kasi paano namin ipapasok dyan. Ayan. Ayan, binili niya sa amin yan, sa workstation. At ayun, naakit na kami sa taas para ikabit naman yung TV dahil na ano na namin yung ref na ipasok na. Ayan yung ikakabit namin yung Devant. Ayan, oh. Smart TV yan, sa workstation lang yan kinukuha. Bili na kayo. Pwede installment. Ito, dito namin kakabit yung TV. So, ito, let's go at isa-set up na namin yung TV para makauwi na kami. Ayan. So, mga magpapakabit ng TV dyan, murayta lang yan, mga kakobs. Ayan, presyong kaibigan. Ayan. So, ito, after work namin yan, mga kakobs, at dito na kami dumiretso. Diba? Oh, ayan, sineset up na namin ni Baby Boy ang aming gagawin. Diba na sa second floor pala to mga kakobs, puro kahoy, buti na lang at merong semento pa rin at doon namin ikakabit. Diba? Ayun yung dalawang chikiting. Ayan, shoutout sa inyong dalawa dahil excited na silang manood ng Kakamelan. So ayun, eto sineset up na. Ayos si dahan-dahan, napakamahal niyan. 28K, 1,000 lang naman yan. Diba? May K na, 1,000 pa. Ay, so ito, set up na. Ready na natin. At ito na nga, bubutasan na. Diyan kami magaling magbutas. Magbutas ng padero. Diba? Ayan, oh. Diba? 3 butas lang yan kasi 3 lang naman yan. Kailangan ng tibayan ang aming kabit. So, eto na. Naibutas na at lalagay na namin ng anchor bolt para mas matibay. Wala kaming martilyo kaya diskarte na lang. At ito yung TV at isa-set up na lang dyan pagkatapos na ng pukpukin to ni Boy Sideline TV. Ayun, oh. So ito, i-ano na namin siya, i-screw na, diba? Kailangan matibay yan dahil malaki yung TV. 50-inch po yung TV mga kakobs. Delicate yan kaya kailangan ng tibayan dahil unang pakabit nila sila lang nagkabit, nahulog, biyak ang TV, diba? So kami na yung nagkabit, i-sure natin na hindi babaksak to, diba? Pag nabagsak, edi charge, shing, diba? Ayan, regular daw si Baby Boy pag nahulog yan, pero malabong mangyari yan dahil sa lahat ng aming install wala namang nagbabak dyan, diba? So ayan, ina-set up na namin. Nagpagchismisan kami kay sir dahil nga bumagsak nga daw ang kanilang TV dahil hindi marunong magkabit yung mga kamag-anak nila or ano man. Ayan, diba? Chismis pa more. Promises. Ayan, diba? Medyo matagal ang chismisan namin dyan mga kakobs, no? Pero na naman na to, tapos na to at okay na, isasabit na lang at sinisikipan na lang ito. Ayan. So ayun mga kakobs, isa-set up na din natin yung GMA for the box. Ayan, baka naman GMA mabigyan ako ng GMA for the box. So ayan, no, for 799 lang yan. Ayan na, naka-set up na at bubuksan na at tuwan-tuwa ng mga chikiting dyan. Ayan, no, eto na. Ay, Devant, baka Devant yan. Baka naman Devant. Diba? So ayun, hanggang dito na lang mga kakobs. Bye-bye!